ka muna, hi. Mario ako, amo. Oh, game. Oh, game. Play ka na. Oh, play na si Momo. Ang galing ni Momo. Ang galing ni Momo. Ang galing. Ay, magaling ako, amo. Magaling. Paano ko? Oo, no? Mr. Pogian mo na. Magaling ako mag-Mario, amo. Magaling po Mario ako. Love mo si Mario? Love mo si Mario? Opo. Opo? Magaling po, bye-bye. Oh, babay na. Babay muna. Babay na. Bye.